Lesson learned. No? Success daw is learning from the experiences of others. Okay, hindi na. That's na. Hindi ko na. Takot na kung masira siya ulit. So, itatry natin. Wala mawawala sa atin kung mag-try ba. Sumingaw yung ano na, ito. Yan. Natanggal po siya. Tingnan bakit? Forever is not enough. Yan. Natanggal na po siya.